Hello at welcome back po ulit mga ka-sounds. For today's video po natin, ito po yung pinaalala move galing pong Marikina City. Ito makita po natin na Sakura na AB737. Ang issue po nito ay wala pong tunog. So marami po tayo pelatan dito, hindi na po natin iisa-isahin. Na-repair na po natin. Ito po tumagal ng mga ilang araw dito, mga 2 days o 3 days. So nagawa na po natin to. Ito po mga ka-sounds ay galing na po sa ibang manggagawa, sa ibang technician. So hindi po na-repair. Tayo po kahit papano ay na-repair na po natin tong amplifier ni Sir na taga Marikina City. So testing na po natin mga ka-sounds. Let's go! Oh my God! Christian.